Pagbabawal naman sa hindi reguladong pagbebenta at pagdevelop ng subdivided lots sa Pangasinan. Ipinanukala para sa detalye ng balitang yan kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Inihain sa Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang panukalang ordinansa na nagbabawal sa pagbebenta at pagsasagawa ng anumang development ng illegal na subdivided lots nang hindi sumusunod sa direktang regulasyon sa batas. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Lambino, naisumite na sa kaukulang komite ang panukalang ordinansa at magkakaroon pa ng ilang pagdinig bago mapagpasyahan ang kahihinatnan nito. I-draft na po yung proposed ordinance. Isasabit po siya sa actually na refer na po siya sa committee level, so magkakaroon po ng ilang hearing para po dyan. Dagdag ni Lambino, nag-ugat umano ang panukala kasunod ng talamak na iligal na bentahan nito sa personal man at maging sa social media na posibleng makapangbiktima ng potential buyers. It started dun sa complaint or concern na may mga nagbebenta nga ng mga partition ng mga lupa-lupa. Pero nung alamin na, makikita nyo, isang buong lote pa siya. Pinartition lang sa deed of sale, pero sa titulo, wala pa. Tsaka wala silang mga authorities na magbenta, walang contracts to sell, walang permits from DSUD, etc. So yan yung, dyan po nagsimula. Well, marami tayong makikita sa social media na ganyan. Nakatakda pa ang pag-usapan sa mga susunod na proseso ang mga parusa, maging ang pagtatatag ng Interagency Task Force na tututok sa pagpapatupad ng ordinansa. Kaugnay nito, masasariwa sa patuloy na paalala ng mga lokal na pamahalaan ang pakikipag-ugnayan ng mga nagnanais makabili ng lupa sa mga opisina ng gobyerno para sa wastong gabay sa pagbili ng mga subdivided lots ng may angkop na dokumento. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.